Okay? Hello, welcome po muli sa ating PHP tutorial o CMS tutorial, Content Management Tutorial in Filipino version, Part 6. Okay, last na ginawa natin is login. Ngayon naman, register. Okay, register data. Okay, so yun is Part 5 yung login. Ngayon naman, palitan natin yung Part 6 at explain ko yung mga code natin. Okay, okay. Punta muna tayo sa back-end. Okay, back-end pala siya. Back-end. Enter. So, index at PHP. Punta naman tayo sa register. Okay? Sa register.php. So, kailangan dito. Ayan. Sa part 6. Okay, part 6. Back-end. Mapapansin nyo dito sa process. Meron na tayong tinatawag na register.php. Okay? Sa includes, wala pa naman nadagdag. So, balik tayo sa process. Edit natin yung register.php. Okay? Tsaka yung index.php, syempre. Index.php. Edit with Notepad++. So, ito yung index.php. Mapapansin nyo dito, kung meron tayong target kanina na process login, ngayon naman, meron tayong process register.php. Okay? So, ito naman yung post data dito. Username, password, password 2, and submit post data register. So, method is post. So, pareho sila ng CSS, class form. Okay? So, ito yung target niya, si register.php. So, ano naman ang ginagawa ng register.php? So, ito yun. Includes niya, syempre, yung connection sa database, tsaka yung functions na session. Okay? Next, ito yung if is set, ito yung mga condition. If is set post register, yung submit button, kapag click yung submit button, ayun o, may pangalan na register yung submit button, ito yung gagawin niya. So, gumawa sila ng variable, nilagay niya si post username, post password, and password 2. Okay? Dito sa condition na to, sabi dito, kapag empty si username, si password, at saka si post password 2, fields are required. So, ito yon. Kapag empty ito, si post username, post password 2, fields are required. Ito yung message, header location, babalik siya sa index.php, message. Okay? Try natin. Ayan siya, di ba? Register. Ayan. Fields are required. So, nakalimutan kong ituro ito. Bakit meron tayong mga message dito? Okay? So, dito sa dito sa register.php, ayun siya. Okay? Header location. Ibig sabihin, kapag na-meet niya yung condition na to, dahil empty, na-meet niya yung condition na to, aalis siya sa page, pupunta siya sa index.php at mag-iiwan siya ng get message. Get message to. So, get MSG. Okay? So, tingnan nyo dito. Makikita natin. Ayan, dito. Dito sa div login, okay? Sabi, if you set get message, echo. Mag-echo siya ng paragraph na may color red na CSS. Ayan, style, text and center, color red CSS, and get message. Yung get message, ito yon. Yung, ito yon, get message, and MSG. Okay? So, kaya lumilitaw yung message na to. Okay? Naturo ko na yata to sa mga last tutorial natin doon sa, PHP tutorial pa lang. Next, else, if strlen, string length, ibig sabihin yung character length niya. Okay? Username must have at least 5 characters. Okay, blah, blah, blah. Next, else if pass, ito yung pinaka-importante. Dahil nga, na natin is register, password again. Kapag hindi sila nag-match, okay, not match, syempre. Ito yun. Password mismatch. So, try natin. Kailangan meron lahat. Jenny. Dapat, yan, 5 characters pala. Jenny's. Ay 6. Tama naman.
Tapos, magkaiba yung password, syempre. Magkaiba yung password. I-register. Password mismatch. Okay, kasi na-miss niya to, hindi sila pareho. Okay. Okay. Next. Okay. Ito kasi, comment to, hindi ito mag-execute kasi explain ko lang ito. Okay, kapag meron na tayong function na if exists. So, check ko lang kung meron na ba. Dito sa core, includes functions, edit with not plus plus. So, ito yun. Function, if exists, okay. So, explain ko na lang ito later kasi medyo complicated pa siya. Okay. So, sabi, dito, kapag na-meet lahat ito, mag-i-insert na siya dito. Okay? Na-meet lahat yung condition dito. Kapag nakalusot lahat, okay, mag-i-insert na siya. Insert, MySQL query, insert into users, ID, username, password. Okay, values. Ang values niya is, ito. Ito yung mga post data, username and password. Ito yung post data, di ba? So, yung password to, di mo na siya kailangang anuhin. Isa lang ilalagay natin dito. Password lang. Okay? Yung password to kasi for validation lang siya kung magma-match ba. Para, syempre, baka nagkamali ng pag-type yung ating, yung user natin. Okay? So, ito yon fields, and ito yung content. Okay? Successfully registered. Okay, magta-type ako ngayon, magre-register ako. Pangalan is okay, Darwin. Registered. Successfully registered. Okay? So, password is Darwin. Ito, i-update ko lang yung user table ko kung pumasok siya. Okay? Pumasok ba? Ayun. So, meron na akong username and password Darwin. Ngayon naman, explain ko sa iyo yung functions. Okay? Yung functions na if exists. Okay? So, alam ko sa next tutorial ito kasi meron pa tayong sanitized data. So, yun na muna sa ngayon. Okay? Maraming salamat po sa panonood. Okay?